Third is, napilitan akong mag-widow muna kasi maimportante talaga akong sasabihin sa inyo. I don't know what will happen after I am through. Maalis na ako. Pero itong droga, papatayin talaga tayo. It will destroy the country. Alam mo, araw-araw, itong mga putang ina, kayong mga human rights, let's share kayo. Ito si Trillanes, sige, daldal. Alam mo, kayo ang nasa yung mga politiko, basta politika lang. So you know, you should avoid people like that. Yung akala nila na sila, yung mga grandstanding na wala namang magawa, hindi naman bemedalled, hindi naman nagpunta ng giyera, ang gago, nasa opisina lang. Tapos mag-ambisyon. You know, yung mga ganon, iwasan ninyo. I'm just advising you. Stay clear. Sisirain tayo.